Paano mag-send ng stars sa FB Reels? First, pumunta ka sa FB Reels ng taong gusto mong bigyan ng stars. Then, click mo yung star icon. Since zero yung stars natin dito, kailangan pa na natin bumili ng stars. Kapag first time mong bumili ng stars, may discounted offer sila. Then, sa next purchases mo, ito na yung mga prices nila. Sa payment method, kailangan mo i-link ang mga sumusunod. Credit or debit card, smart communications billing, PayPal, GCash or Paymaya sa Google account mo. Nakalink na ang GCash, ito na ang gagamitin natin. Then, type mo yung Google password mo to verify. Click natin yung yes, always. Para time to time, nung bibili ka ng stars, hihingi siya ng password para naman maiwasan ang unauthorized purchase. Ayan, may 35 stars na tayo. Click natin yung number ng stars, then send. May 30 stars na siya. Yan lang kadali. Kaya, give stars everywhere na, mga langga.